Alright guys, uh, magtuturo po tayo ngayon ng uh, PHP function sa segment na ito. Okay, so before that, ano ba tong uh, PHP function? So the real power of PHP comes from its functions. So it has more than 1000 built-in functions inside the PHP. So that's why if you are uh, developing any program gamit yung PHP language, so meron itong uh, more than 1000 built-in functions na pwede mong gamitin. Pero hindi na tayo magdi-deal doon. So gagawa tayo ng sarili nating function or the user defined function. So yung function is a block of statement that can be used repeatedly on the program. It has a some, it has a functionality of something that you need to call that function on your program. So the function will not execute immediately when the program loads. So, mag-aantay lang siya kung kailan mo tatawagin. Okay? So, the function will be exec executed by the call of the function. So, ito yung magiging functionality niya. So, first, you type the statement function. So, it would tell the PHP that, okay, so you are writing the PHP function. Okay? So, next, that is to write the name of the function. So, dipindi na sa inyo, guys, kung ano yung, uh, function name na gagamitin mo. So, give the function name that reflects what the function does. Okay? So, hindi lang basta-basta na magbibigay ka lang ng uh, sarili mong uh, function name. So, dipindi na sa inyo yon, Okay? So, first, like for example, uh, write message. Okay? Write. Or let's say for example, sample. sample message. And yan. At sa double curly braces dito mo ilalagay sa loob yung functionality mo. Okay? So let's say for example yung functionality ko is to echo the statement uh hello Hello guys, yan. Hello guys and then save natin. Tingnan natin sa browser. So, wala tayong makikita guys kasi hindi pa tayo nakapag-call ng uh, function. So, all we need to do is to call that function. So, here. So, by just uh, typing the sample, or that's the name of our function. So, save natin. Here. Yan. Congratulations. Nakita natin dito sa, or ito yung output niya. Because ito yung functionality ng function natin to output the hello guys in the screen. Okay? So, next natin na ituturo. Anyway, guys, basic pa lang ito sa function, ha? Basic. So, I will just comment this one. So, dito magtuturo po tayo ng function arguments and multiple arguments. So, ano, paano gamitin tong arguments na to? Okay. So, first, ah, uh, Let's type a uh, function. So, ayan, function. Uh, family name. So, ayan, family name. Yung codes natin to be executed. So, ayan, maglalagay tayo sa loob ng variable. So, dito natin ipapasa yung value natin. So, let's say for example, if name. Ayan. Echo Uh, yung variable natin, the name. So, yan. At saka, yung last name, for example, ah, last name, Rizal. So, that's a string. And then, maglalagay tayo ng break or next line, BR. Yan, save. And then, dito, natin tatawagin yung uh, function name, which is the family name. Yan, the family name. Maglalagay tayo ng value dito sa loob. Like for example, Jose. Okay? So magbibigay tayo ulit ng another example. Family. Sa loob, maglalagay tayo ng Leo. Okay? So, add tayo another one. Family. Uh, that's the name of our function. So, ayan. Last and Andres. Andres. And, uh, save natin. And punta tayo sa browser. So, ayan. Uh, ginawa niyang default yung uh, string natin na Rizal. And then, uh, Jose, Leo, and Andres is being outputted here in screen. So, ipapaliwanag lang natin dito. So, first, uh, gumawa tayo ng arguments dito na uh, variable, which is if name. And then, uh, tinawag natin dito yung Uh, name ng var, uh, name ng function natin which which has a value of Jose Leo and Andres. So dito, pinasa niya dito yung Jose Leo and Andres sa loob ng ating variable. Since nasa loob nandito dito yung uh, value natin, uh, since naka-echo siya dito, ginamit niya yung uh, value ng ating argument. So magiging Jose Rizal next line. Uh, Leo, Rizal, next line Andres, Rizal, next line So, yan yung nangyari dyan Gamit yung uh, arguments Or function arguments in PHP function Okay, So, so guys, paano pag uh, gumamit ka ng multiple arguments dito? Uh, let's say, for example, gumawa ka ng isa, dalawa, tatlo Or uh, maraming arguments So, all you need to do is to, is to put a comma and then write another uh, arguments. Like, for example, last name or the ill name. Okay, sorry, variable. Yan. Variable at saka uh, dito. You will just uh, add a value. Like, for example, Jose Rizal. Yan. Dito, mag-add ulit tayo ng value. Uh, Huleo uh, Las Timosa. Yan. Okay. So, dito, Andres, Maglalagay tayo ng another value, Bonifacio. So, yan. Save natin. Pero, hindi pa yan natatapos. Kasi, dapat dito, as a default, ilalagay natin yung variable natin na L name. So, yan. Save natin. Balik tayo dito sa ating browser, refresh. So, ayan, Jose Rizal, Leo Lastimosa, Andres Bonifacio. So, balik tayo dito. So, naglagay tayo ng dalawang arguments which is uh, yung data type natin. Ah, sorry, yung variable natin. Yung value nito nang galing dito sa ating, uh, sa tinawag natin na uh, function name naglagay tayo ng value. So, it would be passed in dito sa loob ng ating variable. Pagkatapos, i e niya dito sa ating functionality. Okay? So, ito yung magiging function ng ating uh, function. Or this would be the codes to be executed once this function is being called. Okay? Mayroon tayong dalawang arguments dito. Okay? So, what if, guys, another example, what if, guys, tatawagin natin yung... Uh, Uh, function na empty. So, ayan. Save natin. So, titingnan natin kung anong mangyayari. Of course, magiging error siya because too few arguments uh, from the function family name, zero passed in. So, wala siyang na passed in. Because hindi tayo nagbigay ng value. Okay? So, instead, magbibigay tayo ng default. Dito, default argument value. So dito maglalagay tayo ng equal sign at saka bibigyan natin ng default value. Like for example, John. Okay, so yung last name niya uh, Sari. So ayan, Sari, save natin. Balik tayo dito sa browser and refresh. So ayan, so ito yung magiging default argument value. Okay? So, balik tayo dito. So, yan. Yan yung PHP function arguments and uh, kung paano ka rin gagawa ng multiple uh, multiple arguments at saka default sa isang function. Okay? So, yan yun. Next, uh, na ituturo ko yung returning values. Okay? So, I will just comment this one. And dito tayo magbibigay ng example sa uh, returning values. Okay, first uh, function statement. So, it would tell that uh, uh, magagawa ako ng uh, function. Okay, sum. Ito yung name ng function ko. So, maglalagay ako ng dalawang variable, uh, x and y. So, y. Okay, So, of course, after, ano yung codes or ano yung magiging functionality ng codes ko? So, let's say, for example, variable Z is equal to uh, variable X plus variable Y. So, ayan. Uh, semicolon and ito, return yung uh, Z as the answer of our functionality. Uh, function z, comma, and then gagawa tayo dito ng uh, echo. Echo, let's say for, for example, string 5 plus 10. Okay, equals, comma, so save natin. Tingnan natin kung ano magiging output nito. Refresh. So, 5 plus 10. So, since naka-return na yung uh, variable z natin, support pwede na natin siyang tatawagin. Okay? So, let's say for example, concatenate, sum, tawagin natin yung uh, function name natin, ito, tatawagin natin dito, at maglalagay tayo ng value. Ito yung i-add ia niya, niya. Okay? So, 5 and 10. So, okay yan. Save natin. Kahit tayo dito. so yan. So it would return the value by 15 which is the answer of our string here dito nan. So ayan. So yan yung uh, returning values. So those are examples of basic in functions in PHP programming. So next tutorial magtuturo po tayo ng uh, include at sa require sa PHP programming. Okay, so see you next tutorial.